Ayun mga boss, bagong NFT project na naman ang re-review natin ngayon. Ngayon kung may extra time ka at gusto mong makita to dahil exciting to boss, review natin. Let's go! So, Bestex is a platform for exchanging cryptocurrencies. It gives absolutely everyone the opportunity to get into the crypto world mga boss. So, sa platform na to, pwede kang mag-open na exchanger, pwede kang magpalitan ng crypto in 2 clicks at makakatulong yung liquidity mga boss. Kasi meron silang mga exchangers dito na nakikredit ng safely, no? At mga boss, ito pa another thing, no, to consider na hindi nagko-collect ng data nyo to. So may privacy kayo mga boss. At hindi pinapakita sa lahat yung cash flow nila, no. So hindi nila dinidisclose. Another thing to consider mga boss, na established to sa buong mundo halos, no. So Spain, Colombia, Venezuela, Argentina, Peru, Morocco, Egypt, Cameroon, Nepal, El Salvador, Armenia, Chile, Bolivia, Mexico, the United Arab Emirates at United States, Russia, Ecuador at marami pang ibang countries mga boss. So 15 coins na ang pinoprovide nito for work and exchange. At mga boss, nare-replenish yung mga coins na yan, and also independent automatic system to, no, na may instant withdrawal. Kapag nag-withdraw kayo, hindi kayo mahirapan. So walang delay at wala nang send for verification, no. At mga boss, parang Binance na rin, no. So bukod sa tinatanggal niya yung nagve-verify ka pa, di ba sa Binance mga boss nagve-verify ka pa, yung bilis naman wala Binance din yung bilis nito. So i-check nyo to, no. Your money, your choice. I'm not liable to any NFT projects. Nasa inyo pa rin yung decision. So I'm just reviewing this app mga boss, no, this amazing exchange, no. So hindi siya nasa politics, no, and also yung employees dito online nagtatrabaho sa ibang bansa. Also nag-start tong project na to November 2021 pa. So pwede nyo i-try to mga boss. Huwag kayong mag-deposit na malaki agad, no. Maliit muna, i-try nyo lang, i-test nyo lang. Kapag nagustuhan nyo, then it is up to you mga boss, no. So meron din silang credit applications and liquidity pool, no, na magagamit mo. And also pwede kayong mag-create ng sarili nyong exchanger dito. May convenience system sila for creating directions and increasing capabilities, no, na pwede kayo mag-borrow na assets. So pwede na kayo mag-register, login. Ayan yung pag-login, no, madali lang access yung website. So pwede rin kayo mag-trade, no, using borrowed funds. So pwede kayo maghiram, mag-trade. Stable advertising meron din para mag-attract sila ng bagong users. Also mga boss, another thing to consider, bukod sa mga sinabi ko kanina, yung pinaka main selling point nito, yung wala ng audit, wala na rin verification, no. So mabilis lahat. Magpapasok ka, mag-withdraw ka, mabilis. So yun yung pinaka pinopromote nito, basically to exchange na to. So 15 coins have been provided for work and exchange. So nandiyan naman, no, check yung mabuting website nila. Also yung FAQ, no, masasagot naman lahat ng tanong nyo dito. So lilink ko lahat yan sa description below. Also yung NFT Master Program ko, no, sa lahat ng gusto matuto sa NFTs, gusto nyo ma-master NFT, kumita kayo ng malaki, nasa description na yung program link, no. Marami na tayong students na naka-enroll. So over 73 students na po tayo mga boss. Maraming salamat sa suporta. So far satisfied lahat ng students natin, no. Talagang kumikita na ng malaki. So kung gusto mo ikaw na yung next, then pwede mo na i-click yung NFT Master Program ko, nasa description na. So also you can check Bestex and already register and login, no. So magkakaroon din ng 50 Doge bonus sa lahat na sasali sa registration, no. 50 Doge bonus, guys. So pinakita ko na yung main exchange, no, yung interface. Pinakita ko na rin yung loan application sa exchangers, no, and FAQ. Pinapakita rin dito yung commissions, yung rates, ayan, no, and then yung order fee, funding fee. So mababa, no, 0% yung credit order funding fee. And also mga boss, meron din referral system dito. Pwede nyong i-refer sa mga kaibigan ninyo, kikita kayo. So gawa kayo ng sarili nyo, no, na referral. Another thing to consider mga boss, pwede kang makatulong sa iba, no. Pwede ka rin magkaroon ng ticket dito para sa support team nila. So kung may katanungan ka sa website nila, hindi mo alam anong gagawin, pwede ka mag-create ng support, may sasagot agad.
So yun lang guys, no? Pag sasali kayo dito, mag-register kayo, claim nyo muna yung bonus na 50 Doge, no? Sayang din. So pag nagustuhan ninyo, nalaro nyo, nakapag-trade kayo dito and you like it, then you can already register. Okay, pwede na kayong magpasok pa, no? So nasa inyo pa rin yan. Yun yung Telegram nila, Spanish speakers mga boss. So ililink ko lahat yan sa description below, no? You can check them on the description below. This Danjo the Capital Master, your #1 NFT coach. Ingat kayo mga boss, and this is Bestex. I really do believe it has a potential, but of course the choice is up to you. Ingat kayo mga boss.